Ang kailangan lang natin i-import actually in 1 year based on projected harvest is 3.6 million tons. No? Para malaman lang ng lahat, as of end of September, naka 3.5 million tons na tayo na importation. No? But kung susumahin ho natin yung January to September ng dapat natin i-import, dapat nasa 2.7 lang tayo. Pero na-import natin is 3.5. So we are 800,000 tons in excess sa importation. And ito ho, wala kaming magagawa sa DA dahil ang batas clearly says na liberalize to. At kung hindi namin aprubahan o aksyonan ang application ng isang importer, within 7 days, deemed approve ito. So yan ho ang existing batas natin as of the moment. So yan yung isang problema. Kaya tama-tama ho na pinutol ng ating presidente yung importation na initially, ang in-announce lang natin 60 days. But ang EO na lumabas, actually walang end date yung lumabas na EO. So I go to my, ano ho ang moves natin ngayon. I-extend na ho import stoppage till end of 2025. No? Tapos, of course, ang wish din natin is tumaas ang taripa ulit. But ito yung pinag-aaralan pa ng ating economic managers and yung implications. So may dalawang plano naman tayo. Of course, kung tumaas ho umakit ang taripa, well and good, 35% as sinabi din ng ating speaker. Pero kung hindi naman mangyari yun, ang plano ng DA at although more or less approved na nito ng presidente, we will allow importation in January for 1 month. Tapos February ikakat ulit hanggang April, no? Para yung harvest season natin ng mid-February until end of April, wala na namang import. So parang this is already thinking ahead.